Hey guys! Welcome back to my channel at 4 Days Vlog. I will be sharing you guys on how I get rid of my blackheads. Since kapag nagpo-post ako sa IG stories ko ng mga blackheads na natatanggal ko sa iba't ibang tao and minsan sa akin, katulad ng mga video na to, and then to, mga video yan, may mga nagkatanong sa akin on how I get rid of them. So this video is about it. If you guys are interested with this video, just keep on watching. So I use 3 products or 2 lang kapag nagtatanggal ako ng blackheads. I always start in a clean face. But today, meron kasi akong powder sa face. Kaya magtatanggal muna ako ng powder na yon using my GANDOLL cleansing essence or any micellar water or toner na meron kayo para lang ma-make sure na malinis yung part ng nose nyo. Just using a cotton pad. And gently rub it. And gently put it sa aking face. Para matanggal yung mga excess dirt. Once na malinis na yung nose area, ito yung aking secret. Or ito yung aking mga product na ginagamit sa effective na pagtanggal ng aking mga blackheads. So, I use iwhite products. Yan. So, I use these 2 para makapagtanggal ng aking mga blackheads. But first, ito muna yung inuuna ko. This is the Pore Purifying Balm. Ayan. And this Pore Purifying Balm costs, I think, 18 pesos or 25 pesos sa Watsons. And this balm really works. Ito talaga yung pinaka-effective na nakapagtanggal talaga, nakapagpalabas ng mga blackheads. Para mas lumikit pa siya lalo dun sa my nose pack. Kasi dati ito lang yung ginagamit ko. Hindi siya nakatanggal ng maraming blackheads. Parang paunti-unti lang. But nung natry ko ito, plus ito, mas effective silang dalawa. Ganito yung paggamit nitong Pore Purifying Balm. Kukuha muna ako ng pea-size amount niya. Ito nga pala yung texture niya. White na cream. I-apply mo lang siya around sa nose mo. Tapos, just let it stay for 1 minute sa nose mo. And then, once na naka 1 minute na, ipamassage mo lang yung nose mo ng 1 minute din. Because, yung pagmamassage dito, parang feeling ko, mas nakaka-help siya na maging open pa yung pores para matanggal lang mabuti yung blackheads. Para once na naglagay ka na nose pack, matatanggal talaga yung mga blackheads or mas kakapit sa nose pack yung mga blackheads mo. Once na massage mo na siya, you will just use a tissue to get rid of it. Huwag nyo puhugasan with the soap. I-wipe nyo lang ng tissue. Then, once na wipe nyo na yan ng tissue, ito na yung gagamitin ko, yung iwhite na nose pack din. And this cost 18 pesos. Sobrang perfect nung Pore Purifying Balm ng iwhite, pati yung nose pack ng iwhite. Kasi, nag-try ako na ibang nose pack, tapos pinartner ko dun sa Pore Purifying Balm. Parang hindi siya ganun ka-effective na nakapagtanggal. Siguro, they are meant for each other. Just apply a very generous amount sa nose mo. Huwag masyadong manipis kasi hindi kakapit talaga dun yung mga blackheads. So, ayan, meron ng nose pack yung nose ko. I will just let it dry. Siguro mga about 10 to 15 minutes bago siya mag-dry. And I will just let this nose pack dry sa aking nose. And we will now proceed sa pag-remove nitong nose pack para makita nyo na kung gaano ka-effective yung mga products na ginamit ko. So, I'm back. Tuyo na yung nose pack sa nose ko, syempre. Tuyo na yung nose pack, so tatanggalin na natin siya. But hindi ko lang alam kung makakakita ko talaga sa inyo habang tinatanggal ko. Ito yung way ng pagtanggal ko. Tinatanggal ko siya pa-side. Kasi for me, kapag pa-side yung pagtanggal ko, mas less yung sakit. So, ito lahat yung mga natanggal sa nose ko. Look at that.
Sobrang dami. So, diba, as you can see sa clip kanina, sobrang daming natatanggal na blackheads nito mga iwhite products na to. But by the way guys, this video is not sponsored. I bought it with my own money. And shinare ko lang sila sa inyo para makahelp ako sa mga taong naghahanap dyan na effective na blackheads and whiteheads remover. I hope na ma-try niyo yung mga products na ginamit ko dito kasi sobrang mura niya lang. And na maging effective din sa inyo. So, if this video helped you a lot, just click the like button, share this video, and subscribe to my channel. And kung di ka pa nakapag-follow sa mga social media accounts ko, just follow me. Talagay ko dito yung aking username. So, that's it guys for this video. See you on my next one. Bye!